Okay. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, ako naman po ito ulit, si Bam. But for today, hindi muna tayo lalabas. Okay? So, yung mga nakaraan nating mga kwentuhan, usually lumalabas tayo. Usually, halaman. Ayun. So, today, dito lang muna tayo sa bahay. So, welcome po pala muna, no? Sa aming bahay. Salamat sa Panginoon. So, follow nyo na rin, guys. Project 1187. That's Project 1187 on Instagram. Doon namin isi-share yung journey namin sa pag-renovate. In a way, we'll also share to you yung mga finds namin, no, for our home. And hopefully, you can support it, no? Na po pala, atin-atin lang po ito. Ikinasal na po ako sa nang busted sa akin nung college na ba tayo nun, my love? Yeah, college, hanggang working, hanggang nung last na kasal namin together, friend zone pa niya ako. But, God is really good. And kami po ay kinasal na. We just had our civil wedding noong October 17, 2020. So, it was a memorable day. Truly a memorable one for me and for Crisel and for Anissa. We'll share it to you guys. Grabe rin ang experience namin sa pag-prepare nung sa aming civil wedding. 1 week, no, my love? So, without further ado, isa-isahin na po natin. Random na lang kung ano yung mga i-unbox natin today at ano-ano yung mga natanggap naming mga regalo from friends. Ready na kayo? Game! Ayan. So, una sa lahat, buksan natin isa sa mga importante. Siyempre, pagka nagsisimula ka ng pamilya or nagsisimula ka na meron kayong bahay, yan, importante na may baso. Okay. My love. Okay. Si Crisel, ang masabi ko sa kanya, hindi lang, meron kasi talaga yung, katulad ko, kuripot ako eh. So, meron talaga yung affordable. Basta affordable yun na. Okay, so si Crisel is that talagang thinking buyer siya. So, she thinks about the affordability and at the same time, kumbaga aesthetics din, no? So, okay, for this one, hindi ko ma-pronounce yung brand, so hindi ko na sasabihin. Okay. Uy, ganda. Pakita ko na lang sa inyo, guys. Uy. May baso na kami, guys. May baso na. Ayan. So, mga panimula, no? So, may pabaso. May pabaso tayo. Ayan. Okay. Ang next naman, syempre, kung may baso, kailangan ng kutsara at saka tinidor. So, may mga napamili na kami ni Crisel na mga kutsara at saka tinidor. Pero naisip ko lang, parang pang-welcome ko rin sa kanila. Nagpagawa ako. So, wala lang. Naisip ko lang, mag-start kami sa aming bahay. So, yan. Nagpagawa ako ng 3 set ng kutsara, tinidor na may pangalan namin. So, kita ko ba? Ang bawat pamilyang Pilipino may bigas. At kapag may bigas, may rice cooker. So, eto, no joke. Sa mga makakarinig, galing sa kanila. Nga pala, Asahi, yung misis ko, sobrang loyal supporter nyo. Halos karamihan ng appliances dito sa bahay namin, Asahi. So, kung meron man pong nakakarinig dyan na taga-Asahi, beke naman. Okay. So, wala. Di po ito sponsored, Hindi ito sponsored vlog. Malay ko kung sinong makapanood nito from Asahi. But, yeah, we love the brand. We like it. So, yeah. Bumili si Crisel online ng automatic rice cooker with steamer. Naks.
Pero maganda siya. Guys, papakita ko na lang. Okay, ito yung, siyempre, kusan, yung pag naguhugas tayo ng bigas, di ba? Oh, ganda eh. Parang hindi siya dumihin. Parang ganun yung dating niya. Hindi siya silver. Basta hindi siya dumihin eh. Ganda. Ganda pati ng, ano, ng Asahi. Di ba Asahi? Asahi! Wow. Yan. Okay? So, that's our rice. Ang una naming rice cooker. Okay, so syempre, meron kang pang kanin, meron ka rin pang ulam. So, sabi namin, paisa-isa lang kami. So, meron na kaming mga kawali, pamprito-prito namin. Pero, eto, si Crisel mahilig pong magluto ng pasta. So, at syempre, mag-aaral na din daw siya magluto ng ibang ulam. Okay, so, bumili kami ng kaserola. Okay. Well, true enough, nung nakita naman namin, nung nilapit niya na sa amin, nagustuhan talaga namin din yung itsura niya. So, ayan, meron siyang transparent cover. So, kita mo yung niluluto mo habang pag nagpapakulo ka na ng iyong ulam. Ayan. Ganda. Yung knob, may parang wooden design. And then, siya ay marble non-stick. Okay, so yan. Guys. So, para less hirap sa pagluluto kapag madikit or maglagkit yung ulam. But this one, we hope it's non-stick. Ayan, so, ganda rin yung handle niya, guys. Ayan, napakita ko sa inyo. Ayan. So, yeah. So, guys, ayan. Teka, medyo mabigat siya. Okay. Ito yung mga features niya. So, adjustable tilt. So, nagaganon siya. Siyempre. 3 speed. Adjustable din yung height niya. Siyempre, may ikot. And, yeah, high quality motor. But, yeah, to us, kaya talaga namin siya napili because of yung aesthetics niya. Ganda talaga niya. Maganda talaga siya. Excited na ako actually buuin to kasi bagay siya dun sa aming, yung theme ng bahay namin is black and white. And ito, yan, to add more to our theme dito sa bahay. So, itim na may wood. And so, sa mga may gusto, hanapin nyo rin online, Asahi electric fan. Takore! Okay, so, papainit ka. Ayan, so, ito. Ako nag-ano kay Crisel nito na talagang magbili kaming takore. May takore rin kasi yan nung bata ako eh. So, lalang. So, pinili kong brand, Omega. Support sa sponsor ng aking kapatid, Hayate Dimples, Omega brand. Takore. Okay. Oh, di ba? Classic takore. But ngayon, kakaiba na sila. Kasi yun nga, meron, oh, di ba? Oh. Oh, ha? Kita niya? Oh. Oh, ha? Di ba? Okay, guys. So, syempre, yun nga, after ng civil wedding namin, may ilang mga kaibigan na nagpunta dito sa bahay. Magulo pa yung bahay. Pero yun, pinuntahan nila kami para maghatid lang ng kanilang mga regalo. So, ito ang una. Unang-una silang dumating. Si Sir Jello and si Miss Jane. So, may kasamang wine to. Hindi pa namin naubos, huwag kayong mag-alala. Nandun lang siya. Pero, ayan. Nakatuwa lang, meron pang note. So, kakatuwa lang kasi yun nga, pag nagsisimula ka pa lang, so,
hindi mo pa lahat nabibili, pero may mga kaibigan, mga mahal sa buhay na yun, nagpupunta para magbigay ng ganito. So, yan. Ito, wala kami, sabi ko sa inyo, wala. We never really expected people coming here and giving us gifts. So, hindi rin naman madaming dumating, but we really appreciate the people who remembered. Si Patrick, Tito Trix, Inang, ang aking inang, si Inang Reg. Nag-bake siya ng caramel bars for us. So, Tito Trix, Inang, thank you very much. Super, super appreciate it. And Nico, thank you. Binigyan nila kami ng essential oil ultrasonic diffuser. Wow! Or ang tawag dito sa ano is dewdrop. Ayan. So, Young Living. Yan yung pinaka-brand niya. Buksan ko ba? So, I think ito yung mismong oil. Ayan, may oils dito. Hindi magiging oil tito na ba ako? Oilbularyo ang tawag nila. So, ano yung bala niyan, love? Ayan, so, ayan yung itsura niya. Okay, yung binigay sa atin ni Kat and ni Nico is lemon and lavender. Oh my God, I heard so much about lavender. Ito ba yung masarap pang patulog? Oh my God! So, ayan. Lavender and lemon. Thank you very much, Katnix. Sobrang thank you. Super appreciate it. Sakto sa amin ni Crisel pag stressed, yan, sa bahay, re-relax kami. For sure, gagamitin namin to. So, maraming salamat sa inyo. Okay, last but not the least, ang sabi lang ng Lala Move Rider, eto sabi lang, taga San Pedro daw, taga San Pedro Laguna, yung nagdala ng regalo na to. So, sobrang clueless ako. Isa lang yung kilala ko na sa ngayon na taga San Pedro. Tinanong ko pa siya, which is my coach, my lead in Canva, where I work. So, I asked my lead, si Madam Ann. We call her Madam. So, tinanong ko pa siya, sabi ko, Madam, kayo lang po yung kilala kong taga San Pedro, Laguna. But she said, hindi siya yung nagpadala. So, totally clueless, guys, kung sino nagpadala nito. Kasi, wala yung sulat, typewritten. So, hindi ko talaga, ano ba to? Ano siya? Okay. Hindi mo siguro to bomba, no? Ganda nga pala nung wrapper, kung sino man po nagbigay nito, ngayon ko palang malalaman. Inimportant talaga. So, kami ni Crisel, super appreciated namin. Naalala nyo kami on our civil wedding. So, ay, wow, my love! Look! Oh, so nice! Sino ba? Oh my God! This is so nice, guys. Katuwa naman. Katuwa po kayo. Okay, so congratulations, Bam and Crisel. The date of our civil wedding, October 17, 2020. I knew it! Thank you sa mga katrabaho ko po sa Canva, sa National Ann Team. And so, thank you very much po sa inyo. Pero kailangan ko malaman kung ano yung loob. Ayoko mag-assume. Oh my God. Oh my! This is from Young Living din. Uy. We'll have to see that. I think we get to know yung mix ng mga oils. Madam Ann, thank you po, Madam. Maraming salamat po.
bukas ah. Yan. Wala, meron na sa sala, meron din sa kwarto. Another one! Guys, ganun nyo ba talaga kaano si Tito Bam na stressed? Medyo may pagka-workaholic po ako, but yeah. Thank you. Grabe naman! Oh my God! So nice of you guys! Napakababait nyo naman. Grabe naman, Lord. Thank you. Sige, buksan natin. Madam, sabi mo hindi kayo to. Oh my God, it's a complete set. We have peppermint. Thieves ba to, my love? Lemon. I don't know how to pronounce some of the mixes. Dijais. Sorry naman po sa mga matagal na nagyayang living. Hindi ko po ma-pronounce yung ibang ano. May raven, panaway, frankincense, lavender, citrus fresh. Ano to? Copa. Yeah. Guys, this is a complete set of Young Living. Oh my God, meron pa pala sa loob nun. Okay. Wow. Guys, hindi siya natatapos. Okay. So, bukod dito po, meron pa siyang ganito. So, it's really a complete set. Maraming salamat po sa lahat na nagpadala ng kanilang housewarming / civil wedding gifts to us. And we continue to share to you guys our journey as we continue to build our home, our family, me, Crisel, and Anisha. So, hanggang sa susunod po nating kwentuhan, yun lamang po sa ngayon. If you have comments, suggestions, any kind of feedback, welcome po sa amin yan. We greatly appreciate it. Lagay lang kayo, comment down below. If there are topics that you wish for us to tackle, to discuss, food ba yan? Travel ba yan? Although limited pa yung travel natin, are there places that we can go to na hindi nyo pa nasusubukan pero baka kami mapuntahan na namin? So let us know. Share your thoughts. Thank you very much to every one of you na kahit yung mga bumati lang and those na nagdasal para sa aming civil wedding. We're asking prayers then for our church wedding on 2022. So, maraming salamat po sa inyong lahat.